guys, welcome to my YouTube channel. Balik na naman si Kirby Saya Vlogs. Ayan, so for today mga kabisdak, mayroon na naman tayong pupuntahan. Mayroon na naman tayong nasilipan ngayon na store dito sa Kuwait na nagbubukas, bagong bukas. Sisilipan. Isang Kilatisin. kikilatisin namin yung isang store kung ano yung nasa loob. Baka pwedeng tawag nito. Baka may pwedeng bilhin doon sa loob, di ba? Kasi ngayon kailangan maghanap tayo ng mga murang mga gamit or mga pabagahe sa Pilipinas kasi crisis. Diba? Oo. So ngayon guys, tawid na kami. So ayan. So dandahan muna kami kasi nasa highway. Ayan. Daming mga sasakyan, no? Daming sasakyan, guys. Ayan. Ayan, so nakatawid na kami. Dito na lang muna ako, ha. Tapos mamaya uli. Ayan. Kikilatisin natin yung supermarket na pupuntahan namin. Sige. So ayan mga kabisdak, nandito na tayo mga kaibigan ko. Mapapansin nyo itong sakyan na tayuan ko ay ito yung pinatawag na Yaal. So sa likod nito ay Alcott, doon banda. So itong pinatayuan ko sa ilalim ito, pag pumasok kayo dyan, ayun po, pumasok kayo doon. So yun po yung sa basement, no, nandun po yung pinatawag na City Center Supermarket, yung bagong bukas. Doon po tayo pupunta. So tara, samahan niyo na ako. So tara guys, nandito na tayo sa loob ng City Center. Tara, samahan niyo akong ikutin tong City Center kung anong mayroon at kilatisin natin. So ayan guys, 190, so round off natin, so gawin na lang natin 1 KD. So ang palitan niya yun 160, so mga 160 pesos ang presyo nito. So ito pala guys ay tissue, ayan. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 19, so 10 na siya. So 990, so 1 KD, 160 pesos. So ito naman, ito mga ano to, Barney, seem like biscuits or bread, yan, chocolate bread, and 1 KD 500. Ayan, ang Oreo, yan, so 1 KD 125. So, nasa mga less than 200 pesos. Ayan, so ito naman Ritz biscuits. So ito ay 835. Ayan. So ito naman guys ay wipes. Ayan. So dental wipes, Johnson. So, 2 KD 390 po. At yun sa katabi naman niya, Airquick, yung pampabango. Ayan. So, 2 KD 379. At dito naman sa kabila guys, ito ay Fairy dishwashing liquid. So, 1 dinar 250. So, kung i-convert mo yan sa piso, nasa less than 200. So less than 200 pesos. So tatlo na po siya. Ayan. At dito naman sa kabila 1 KD 91 dito. Dalawa na siya. So para maka-save kayo, so dito na lang kayo. Dito kayo sa tatluhan. So ito naman ito ay ano ba to? Automatic. So parang pabango Downy. Downy 5. So 2K dito 150. So almost lang 300, mga ganun presyo. So mura na. Ayan. So
So ayan, dito naman tayo sa sabon. Powder. So panglaba ng sabon. So Ariel automatic. So dalawa na siya. Ayan, tapos 2KD 690. So almost 300 pesos sa dalawa na. So 2.5 kilos. Ayan. So dalawa na siya. So 5 kilo. So ayan, mura kayo. Ayan, pangbagahe. Pangbagahe sa Ariel. At dito naman sa Tide, ayan, mas mahal konti. 50. Ayan, dalawa rin. So tog 2.5 kilos. Ayan. Tide, mas mahal konti ang So halimbawa kung gusto nyo naman na makamura kayo, brand na iba, Persil. So isang pack din nito 2.5 kilo. So parehas lang din sa Tide tsaka sa Ariel. So Persil. So mas mura to kasi 1 KD 995. So nasa mga 200 higit. Yan po, Persil. Ang brand ng Persil kung gusto nyo makamura. Dito naman ay Omo. So itong Omo na to guys ay 6 kilos to. 6 kilos. So ang presyo po nito ay 3KD 490. So makamura kayo kasi 1 kilo more itong compare yun sa dalawa doon. So almost the same lang yun. Diferensya lang ng konti. Pills lang ang presyo, 340 kasi 390 ang 3KD 490 ang presyo ng Omo. So konti lang diferensya kaysa Tide tsaka ano. So pero ito kasi hindi masyadong dito lang sa Middle East. So ayan po, mga biscuits siya. So 1KD 515, mayroong 1KD 100. Like itong low cost biscuits. So tatlo na siya. So 1KD 100. So masarap to sa kape. Ito yung binibili ko. At meron din siyang sip roasted corn flavor. Parang ano ito, 900 pang snack. Riches snack 900 pesos. So ito yung grocery section nila. Wala doon po, papunta doon po sa dulo. Ayan, bultuhan ng mga chips. Meron po 1KD 210. So ayan po, yan yung mga nakasale sila, mga nasa harap. Yan, dito na side, puro chocolate yan. Yan. Dito naman na side, mga candies. Mga marshmallow. Yan. Wala doon hanggang dito. Ayan guys, mga gamit sa bahay. Ayan. Pero mababang klase. So, anong dinar?
So ayan guys, ito yung bigas ng Egyptian rice. Tinatawag din ng Egyptian rice. May mga biryani din. Ayan, so 1 kg 650. Yan yung po yung mga presyo ng bigas. At mayroong biryani, yung tinatawag nila na biryani rice. So ito po yung mga ginagawa nila. Ito yung ginawang biryani. So mahahaba to. Yung India Gate. At mayroon din pong pang Asia. Ayan, parang ganador to. Ito yung binibili namin na bigas. Kasi masarap. Parang ganador. So ayan, ang presyo nito 2 kg 600 sa 5 kilos. Ayan, may mga tinatawag silang base deal. Ayan, so sacks worth 1 kg 150 and 1 kg ito. Hilig sa relo 900 please. Ayan. So marami so pumili lang kayo ng isa dyan. Maganda to pamigay sa Pinas. Battery operated. At yung katabi niya mayroon din pong mga wallet. Hindi ito pure na leather, yung synthetic lang. So 900 times it. So mga 1 kg. Ayan guys, bumili tayo ng para almusal mamaya. Yan si ate. Bili na po dito. Yan. So, si ate po yung in charge dito sa, ano to? Bakery pala. Yan, sa bakery. Oo. Ayan. Uy, nun sa Kayla. Ay, amigo na ko, magwapo. Ayan, bumili ako doon kay pangkuhan ba? Di, pang snack ko niya ba? Sana all. Magkay ka doon. Kayo sa mga subscriber ng tropa ko, Ayan, salamat. don't forget to share and like and subscribe. Ayan, so guys. So, mayroong silang food na bakery. Ayan, so, kung maraming masarap. Tinikman ko na yung kahapon, so bumili naman ako ulit. So, ayan guys, ito yung counter nila. Ayan. So, pagbungad mo yan, pagkatapos mo bayad, pwede mo rin makita. Pwede ka rin dumiretso dito sa Al-Nasser. Dito. So, pagkatapos mo mamili sa city center, so sa Al-Nasser kayo dito. Guys, at nakapamili na ako. Yan lang muna ang binili ko. Ayan. Sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa aking channel, please subscribe na po. At don't forget click the notification bell para ma-update. Bye!